Kaya pala natin. 14 anyos si Carla nung lumuwas sa Maynila mula Tacloban para mag-artista. Sinabihan kasi siya ng uncle niya na, luluwas tayong Maynila. Pag-aartista ka, gawin kita artista. So ginawa niya, pinabalita niya na sa school, tapos nagpaalam na siya kasi luluwas na siya ng Maynila. Sabi ng uncle niya, hindi tayo matutuloy. Hindi siya makapayag dahil naipamalita na niya. So ang ginawa niya, sumampa siya sa barko, nagtago siya sa ilalim ng bunk bed ng uncle niya. Pero hindi talaga sa pag-arte unang sumabak si Carla, kundi sa pag-awit. From Tacloban, singalong ako dyan sa may Delta. Na-discover ako ni Nap Gutierrez. Okay. Tapos pinag-audition ako sa That's Entertainment. May papakita kami ng picture sa'yo, ha? Gusto ko lang malaman kung tandaan mo pa to. Yak, ang taas ng waistline. Oo, album ko to. Ikwento mo nga sa amin kung ano yung album na yun. Umita ba nag-platinum din ba yun? Hindi ko alam eh. 1993 to eh. Pero mas nakilala si Carla sa kanyang pagganap na sexy sa mga pelikula noong dekada 90. Bakit ka parang nawala sa eksena for several years? Na-inlove na buntis, ganun kabilis ang mga pangyayari. Peak yun eh, ng career. Hindi pwede pagsabayan talaga. Na-inlove si Carla kay Romel Padilla at si Daniel ang siyang naging bunga. Pero kalaunan, naghiwalay din ang dalawa. Muling umibig si Carla na nagbunga ng 3 pang supling sa 3 ring iba't ibang ama. Bakit ka ba napaibig ka agad? Kasi Hindi ganun ako, mabilis ako ma-fall. Arte. Pa-fall-fall, 4 na yung anak. Nakakahiya. Pero ano ba ang hinahanap mo sa isang lalaki para umibig ka sa isang lalaki? Kasi ang hirap eh, na makahanap ng may 4 kang anak, diba? Bagahe mo yun. Siyempre, lalo na yung mga Pinoy, meron tayong stigma sa kanila pag yung babae may anak. Yung isa pa lang nangingilag na lalo na yung 4. Pero hindi kasi ako naghahanap ngayon. Sa sobrang ganda ng nangyayari, hindi ko siya naiisip. Sabi sabihin, wala kang love life ngayon? Wala. May mga dates, may MU, pero hindi ko kinaya yung MU. Hindi, wala. Parang ito, 16 years old. Kamusta ang relasyon niyo nila? Okay kami, kaibigan. Kaibigan ko lahat. Diyan saya, minsan yung birthday, nandito lahat. Sila, apat mo? Paano yung na-handle yun? Wala, kasi wala namang pinagsabay-sabay, di din naman sila magkakakilala, diba? At yung mga bata, hindi ko kasi pinagdamot eh. Kaya naging maganda yung relasyon after nung hiwalayan. Sino sa 4, yung mga nakapartner mo, ang sasabi mong naging mabuting ama sa iyong mga anak, naging mabuting asawa, pinakamabuting asawa ng asawa ko? Wala, kasi unfair naman. Basta lahat sila mabuting ama. Asawa? Lahat sila hindi. Kung meron, di sana nandun pa rin ako ngayon. Siyempre. Yung mga bata, pag nakikita yung mga tatay nila. Okay sila, masaya. Normal lang, parang, ayan ang ayos pala eh. And may mga bagay na pwede mo namang gawing simple kesa komplikado. Sabi mo nga sa kanila na huwag niyo itong gagayahin. Oo. Sabi ko, huwag niyong gagayahin hanggat maaari, may sakripisyong magaganap. Kasi kailangan maintindihan nila eh, kung saan ako nanggaling, bakit nagkaganito yung sitwasyon ko. But I've never been married. Buti na lang. Hindi 4 na annulment ang inabot ko. Gastos yun. Pero yung si Daniel, ngayon, girlfriend na ba niya si Catherine? Hindi ko maaamin yan kasi hindi sila umamin. Hindi, sila, basta okay sila. Ako naman natutuwa kasi sobrang inspirasyon nila yung isa't isa. Si Daniel na pagka bigisingin mo, lalo nga nag-taping sila. Anak, nandun na si Catherine sa location. Basta't maganda pa nakikita ko masaya sila pareho at inspired, lalo na sa trabaho, okay ako. Kaya ako natanong yun, pati ba sa love life ng bata, kasama yung talaga nakikialam ka rin bilang nanay? Hindi naman, basta't nangangaral ka lang. Ang simple nga lang pangaral ko sa anak, relax ka lang dyan. Pag yan, wala, sakit niya. Maganda kayo na Daniel ngayon, mulat na sila sa katotohanan. Na alam nila
nilang ganun, tapos natag sila as mga Padilla, mga babaero. So, pinipilit niyang baguhin yung Wala pa naging girlfriend na sila niya. Wala. wala. Very conservative yun. Kahit ako, bawal ako magsuot ng nakaluwa-luwa mga dibdib. Ganun. Oo, yung mga kapatid na babae, bawal na naka-shorts. Naglalaro mga naka-shorts. Okay. Si Catherine, kahit paminsan-minsan naririnig ko na pagbabawalan niya eh. Kahit ka-love team lang niya. Oh, 17 ka lang, ba't naman ako sleepless ngayon? Ganun siya. Nakikialam siya, nakakaya nga din sa nanay eh. Oo, pakialamera eh. Roxanne, sana naman daw papalag ka rin. Bilang isa ring artista, alam ni Carla na hindi pang habang buhay ang tinatamasang tagumpay ni Daniel ngayon. Kaya hindi siya nagkukulang sa pangaral sa kanyang panganay. Pinapakita mo ba sa akin pag nakabuntis ka, baka maging negatibo tungkol sa publiko? Oo, syempre, sinasabi ko sa kanya na kawawa yung babaeng mahal mo. Dahil yan ang mawawala. Of course, yung sa'yo, malaking kabawasan. Maaaring mawala ka rin. Ginagalit ko siya. So, alagaan mo. Kasi kung mahal mo, alagaan mo. Ano ginagawa mo para wag mo ulo ka ng bata? Yan, pangaral. Sandali lang to, mabilis ang transition, anak. Sabi ko ganun, wala kang oras para lumaki ang ulo dahil pag nawala to, lahat yan dadaanan mo